Kain na kayo. Saglit ha. Muna guys, pakainin ko muna ito. Kulit na kasi ito eh. Pag hindi nakakain. Let's go. Come on. Come on, baby. Dali, lapit. Ito, makan to. Itong blue, tsaka ito. Ayan. Kano yan. Hindi na yan matatakutin. Sa kamay ko na sila kumakain guys ha. Kasi tagal mga itlog. Anim na piraso yan guys. Gusto kong padamihin. Ang dami kong mayaw guys. Naubos na kawala. Kahapon natira yung 4. Pag uwi ko wala na. Hindi go kain. Bilis. Sasanay na sila. Hindi na sila mailap. Papadamihin ko to guys para may libang-libang naman. Ito lang libangan ko pag uwi sa bahay. Napakain ko sila sa palad ko para hindi na kuwan. Ito may kulungan pa nga ako dito sa baba. Ayan. Diyan nakakuan yung maya ko. Wala lahat yung maya. Kaya ito bibili ako ng pares nito, yung malalaki. Yun, mahal kasi ang pares ng 1,000 eh, dalawa. Gusto ko padamihin. Papadami tayo dito. Yung kulay blue na yan, yan yung unang mamo. Mamo yan. Tsaka yung isa. Yung isang babae, yung may, hindi. Ayun yun, sa baba. Yan. Mailap pa siya. Yung inakay nito, papamuhin ko para mailabas ko dito sa loob. Nangingitlog na atas sila. Kasi pumapasok na sa loob eh. Tika, kukuha pa ako. Diyan, baba mo na dyan. Kukuha pa ako. Wait lang. Wait lang ha. Padamihin natin. Go, kain. Okay, go. Yan yung lagi ginagawa ko guys pag uwi ko galing sa work. Papakainin ko muna sila sa palad. Tapos yung iba, para nasasanay sila ba, hindi sila mailap. Kain. Marami ang tanim dito guys. Yan. Paikot yan. Puro kanya siya. Ito. Orchids. Yan. Ito. Kwanto. Rubber plant. Yan. Orchids yan. Puro orchids yan. Mamulaklak na siya. Ito. Yan. Punta yan dito sa likod ng kulungan. Mayroon pa doon orchids. Nandito kasi kami guys sa second floor. Kaya kalamansi ko may bunga na. Marami na siya. May mga bunga na yan.
Marami ako kalamansi guys. Taas ng malunggay. Ganda ng kan dito sa alam. Malunggay na rin, ang taba. Bintana ko yan eh. Pag gusto kong kumuha ng malunggay, kukunin ko lang isa dyan sa bintana namin. Abot ko na yan. Second floor, ang taas na ng malunggay. Maabot nata yung third floor ng malunggay namin eh. Tsaka lugbati guys, tingnan mo yung lugbati ko. Gumagapang na siya dyan oh. Ayun, ang tataba. Ayan. Kaya lang, wala man akong hilig sa lugbati. Yan, ang isa kong rubber plant to. Ang taba. Ang taas na. Yan. Taas na siya. Ganda sana. Ganda ng langit guys. Oh. Diba? Ganda siya. Oh. Ganda ng langit oh. Blue. Maganda sana dito. Kaso ito problema. Yan. Kita niyo yan guys, pagawaan ng simento yan. Kaya pag humangin, grabe ng alikabok. Pagawaan ng simento yan guys. Yan, oh. Parating yung airplane. Kita niyo yung airplane. Ayan o. Oh. Ayan, airplane. Pababa na siya na ng pababa. Kita niyo guys. Pusin nyo na yan. Yan. Yung cord. Bagong cord. Yung cord namin na yan, cord yan. Cord siya, cord. Yan yung cord to. Tapos yan, eskwelahan ng Taguig yung bago. Ginawa na lang nila ang tawag sa barangay yan. Pag may kanyan dyan sila pagawaan ng semento yan guys. Yan, pagawaan ng semento kaya pag dito malikabok, grabe. Ano pang mahangin, kabuk. Ganda guys, yan. Yan yung ito. Global. Ayan, global city. Ayan. Kita dito na. Lalo na pag nasa third floor ka niyan, napakalinaw niyan. Hindi ko alam kasi magkuhan nito eh. Stabilize. Walang stabilize ata to guys. Kaya magulo yung video. Ang laki na ng kangkong mangga. Yung binili kong mangga guys. Nilagay ko doon sa likod ng bahay namin. Kuhan yan yung markot, malalaki. Malalaking markot. Tatanim ko sana yan doon sa binibili naming lupa. Hindi na tuloy. Okay. Ito na tayo guys. Busog na yung mga bird ko. Papaliguan natin sila. Tingnan mo guys, maliligo yan. Kaya dito, ligo na kayo, ligo. Go. Ayan, ligo. Malamig kasi. Pag mainit yan guys, sarap ng ligo nyan. Pupunta dyan eh. Mainit kasi. Ay, malamig kasi. Tawag nun. Ang tawag nito. Makulimlim. Pero pag mainit yan, lalapit na kagad sila dyan eh. Okay guys, dito na lang. At papahinga muna.
Bye-bye.